Yes, magandang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao. Musta po kayo? Sa mga OFW natin, musta po? Kayod din naman po tayo. Musta po mga araw nyo? So, ang mission natin ngayon, tulad ng dati, makakapili tayo ng mga ililibre. Kaya manood kayo guys at subscribe po sa aking YouTube. Suportahan niyo po ang YouTube ko para sa aking adhikain. Thank you mga guys. Sa ngayon ay Sa market. market. Dito lang ako sa gilid, kuya. Gilid. Ay, sa gitna. Hindi kasi may babaan sa likod, di ba? Sa ang gilid doon sa may taxi lane. Hindi. Dito sa... Yung sa may BPI ba yan? Oo. May parking. Oo, sa may BPI. Kasi Yan pa. lakad na kami. Sige na puminga. Naglakad pa kayo? Doon ako sa Pateros naghihintay. Nag-jeep ako. Ngayon pagtawid ko dyan. Ay walang taxi doon? Wala. Ano na ako? 30 minutes na. Oh. Marami yung papunta rin pagbalik may sakay na. Oh, hindi bali bigyan ko yun ng diskwento. Discount. Naglakad kayo. Wala na. Senior na po Wala kayo, na Nay? Si driver na nag-discount. Hindi pa nga nagbibigay ng sulit. Senior na po kayo? Kahapon pa kaya ko 79 daw yung Ah, sinabot. hindi ka na sinuklian? Wala na. Sukli na yung maaga pa. Abay, salbahing driver ano? Pag uwi ko naman mag-jeep na ako, 9 pesos din. Ay, Nakikita nagpapagamot. Yung pamilya na. may mga driver na ganun talaga. Kami naman, pagka kami masama na yung taxi lang na namin. Ay dadahilan wala nang sukli. Ibig sabihin, taga Patiros pa po kayo? Hindi, taga rito lang ako. Kasi Yung paikot lang ng ganun, walang taxi. iikot, naghihintay ako galing ng Pateros dyan. Yung tapat ng tumawid kayo Papa. doon. Tumawid na ako rin sa tapat ng palengke. Ang daming taxi papunta doon. Pagbalik may sakay na. Oo. Ang ginawa ko, nagsakay ako ng jeep. Wow. Nahirapan lang pag ako kasi may face mask tayong hirap huminga. Maglakad ano? Minsan sabi ko nga Maka January wala na tayong face mask. okay na rin kuya. Alam mo kung bakit? Sa totoo lang. Mas gusto ko. Mas maganda may Hindi face. na makita ang itsura mo. Diba? Alam mo kung bakit? Minsan ka may kasakay kang may amoy. Ah, Biglang baba, hindi nagtatakip ng bibig at ilong. mas maganda na rin yung may face mask ano? Parang nakaganda rin ng face mask sa totoo lang. Yung alikabok. Tapos yung alikabok. Tama po. Nakakaya naman yung may Hindi, panyo. dati naman talaga may mga nagpi-face mask naman talaga. Kaso lang kami kasi mga driver, parang pag nag-face mask kami, parang sasabihin nung pasahero, bakit nagpi-face mask? Ano naman kasi kuya, ang naging kasamaan ng face mask, ginawa ng kasangkapan ng mga salbahe. Ginawa ng negosyo. Oo, hindi rin negosyo, yung mga nang-hold up, yung ano. Mga takip mukha no. Dito
Kayo po, isawa niyo sundalo siguro. Opo. Kasi dito puro sundalo to, di ba? Puro sundalo lahat po ito nung araw. Ito ang mga binigay ni Marcos, mga panahon. Oo. Binigay ni Marcos ito bago siya lumipad Tap- ng Tapos sasabihin nila salbahe si Makoy. alam mo po, ang tao, pagka hindi magbabasa ng totoong history, hindi ko siya sa pinapanigan kasi batang martial law ko eh. Oo, ako rin Sabi naman. naman ko yung pagkain na ngayon na, di mo na kayang bilhin ng klimi. Eh nung, Nangyayabang nung nag-aaral kami, may Nutriban at saka pulburon eh. Di ba? Saka may gatas. May gatas pa. Sabi nila, binigay ng kano. Yung binigay nga ng kano, pero sa pamamagitan ng paghingi ng tulong ni Marcos, ibinigay yun. Hindi naman nagbibigay ang kano na hindi ka nag-request. Hindi ka magre-request. Kagaya niyang kapitbahay tayo, hihingi ako na amoy kung kulang masarap. Eh di, ganun yun. Ang apektado lang nung panahon, yung mga lumalaban sa gobyerno na Alam mo kuya, ang pinagsimulan niyan kasi naging taong gobyerno rin ako. Oh. Nagalit ang mayayaman na businessman dun sa 13 month. Sa 14 month. Yung 13 month pay, ano? Oo. Pangalawa, kaya nagalit si Cardinal Sin. Hinihingan na nagbabatas na si Marcos na ang Catholic school ay magbibigay na ng tax. Oo. Pansinin mo ang mga simbahan, sila ang yumayaman, madami ang mga business na eskwelahan, di ba? Oo nga. Ang lalakas ng tuition, wala naman tax. Oo, wala silang tax. Ayan, di ba? Kaya minsan nakakalungkot din magbigay ng abuli sa simbahan kasi pari na lang din ang nakikinabang. Oo. Pinapadala nila. Ewan ko. Ako may pinsan akong pare, yumaman eh. Wala tayong magagawa. Yan ang mayayaman. Sabi nga nung mag-anak namin, hindi totoo na ang pare walang pera. May pera. Sarado pa ang market kaya lang yung kanilang galway mas itaas. Hirap ka lang anak na kasama sa pagpapadoktor. Sino nagpa-doktor na? Na-allergic ako, di ko alam kung anong nakain. Nakakain po kayo ng allergy. Baka side effect yun ng injection ng Sinovac. anti-flu. Yung anti-flu. Yung iba, ganun na nangyayari. Baka napasakay ako. Tapos na ako nung pang-May ako na injection na ng bakuna ng COVID. Ito na. Wala ka naman naramdaman. Wala. Lalo pa ako sa marap kumain. Parang gumanda pa eh. Kaya lang mali yun na injection sa akin sa Sinovac. Dito kanan ha. At yung kakanang ka dyan sa gate dyan. Hindi pa naman security guards pag walang face mask. Walang face shield. Okay na po, Nay. Libre na po. Naglilibre po talaga ako. Ay hindi ah. Hindi po, okay na po. Nag-senior po, naglilibre po talaga ako. Okay Ay na po. kuya, wag naman. Hindi, okay na po. Okay ka lang? Opo, okay na po. Naku, nakakatuwa ka naman. Opo. Yun talaga, nagbablog po kasi ako. Yun talagang ano ko. Eh, maraming salamat. Okay po, salamat. Thank you po. Dagdag pambili ng gamot. Opo. Salamat po. So, ayan po, nakapagbigay po tayo ng na galing kasi sa hospital si nanay, kaya siya po ang napili ko. So na allergy daw siya, kaya siyempre
Yun talaga ang purpose natin, mamili tayo ng ano. So okay, yun na po mga kaibigan, naka ano na po tayo, nakakuha na po tayo ng ano, naililibre natin. So magandang umaga po sa inyo at siyempre subscribe po sa aking channel at lagi nyo pong papaluin yung kalimbang para lagi po kayong updated. Thank you po at God bless po sa inyo lahat. Thank you.